mayong hapon gali may mga onboard sa kundi nga mga sorte rito. Mga bapawan mga kamatan na. Alin sa terminal sing series so. Yes, so sir mayong hapon sinyo no ning sino kani alat mo sir? Si Triple. Triple? Wow, si Sir Double? Si Double. Sabi ko Double. Pati sa top sir sa channel. Shout out ko sa akong mga barkada dira sa Zamboanga City at sa Imelda kag sa Ipil ug sa Zamboanga Sibugay, tanan Zamboanga Sibugay, shout out sa inyo. Lagi ikaw ya sir. Sa pagkat sa mga pamilya ko sa may Sigma Kapis I say, so mga Ramos dito. I say, sa taon kini sa mga taga Zamboanga oh. Sa atin nga Blanca ito sir, Ipil? Sa Ipil ko. Ipil. So sa taon kini sa mga taga Zamboanga, si Sir Ario on board oh. Baka may sir daw sa bong. Sa taon naman sa taga Kapis, sa din sa Kapis ka sir? Sigma. Sigma, yes. So sa taon na lang sa mga taga Sigma man daw, mga pamilya, ano sir? Mga Ramos. Ramos. Sa taon kini sa inyo, si Sero. Jobert. Si Sir Jobert. Ito kami sa bangko, kami sweldo ah. Kuha kami sweldo, ulit Yes. kami. Nagkaroon sa Batuhan. Yes, so Rin sa biyahe, rin sa Antique. Antiki pa kami. Antike pa kamo. Ano yung one tracking? Tracking kami. Wow, sos. Alam yung sa may kuhan. Kuan no, bilog na panay gali inyo nga tayo no. Bilog nga pa na yung libot. Wow, dako ling sahod sa bungo. Ang lang. Ang 550 lang. 550 lang per day. Pro may allowance. May allowance. Safety na yung 550 no? Safety. Ang allowance medyo gising-gising ngong gabi. Trabaho naman sa buong ano lang, sakay lang sa bus 550 na. Yes, Uli so, lang. importante yung may obrata. Importante. Yes, so, kanto kami ito subong sa opisina niyo, sir, kung suldo. So, tawag ko rito sa, kung ano, opisina yun mga sir? Oo. Eh, sir, sakto din mo lang ang barko, mga kamata na makuha yung mga misuldo sa bungo. Why no, brabas mo, Sabado. Domingo. Sabado sa buong. So, amo na eh. Te, ano, mapuli ka pa sa buwang kaya? Sa February 11 pa ako magpuli. Bakasyon. Single pa. Sa February, kasal ko. Aragoy! Wow! Shout out naman sa amiga ni Zero for future wife now. Di, shout out na lang sa misis mo to. Oo, always man to gina-shout out na ko. Siya man lang. Okay. Yes, so ari si Sir gali ning kuan kami ni Sir sa Bongo Shout out sa pamilya gali ni sing asawa mo na naguro kay ti kasdo naman kamo. Oo eh. Si ikaw yung Sir soltero pa. Soltero, nakatero. I see. So, si Sir single man niyo. Pero ang iyang armas ni double niya, double. Sa taon kaya sa mga amiga ni sing duwa ko kakamaton niya on board Yes, shout out sa inyo nga mga taga-office ko na, mga kasama niyo sa trabaho to bre. Oo. Ang upod na mo, nari pa sa sa pututan pa lang sila. Ongoing pa lang. Oo. Kay Biyahe man. biyahe man sila. Tiyang bus niyo din? Ano nyo na dala? Ang telemay kami. Ano naman delivery? Pag maubos ng delivery namon, pag puli na mag-series na kami. Dito sleeping on track? Oo. I see. Di sa nag-series na lang mo pa puli din. Batangas sila. Okay, pabatangas man itong isakyan namon. Ako yung basta pa lang ang insakyan nyo. I Pagkadto pa to sa Batangas, makuha naman to stock to. Upod nyo man to? Dalaho naman din sa Silo? Grabe gaya nyo no, ipoga daw. Kung isipon mo doon namin gaya nyo eh. Okay man. Magalagaw-lagaw ka mo. Oo. Tatanigin video nyo kang mag-job. Ginabawal sa pisina. Ginabawal Kay bawal sa office ninyo. Basta mag-obra kami, ginabawal na. Okay, ibang galing agad, bawal cellphone magbantay. Bawal. Medyo ang bawal. Yes, so amo na yun. Basta subong hindi tayo bawal Ay, bawal sa Hindi kami bawal yan, subong ka tatlo yan. Kaya teoryo, wala kami yung sildo. Kuha kami sildo. Pero sa 15, 30, sa Baduan. So ang kwando mga 6K no? 3K, sobra. Sobra. Sobra 3K. Tama lang gali board kay may incentive pa kung makuha sa buong. Wow! 31. Yung sildo sa lilo. Ano, sir? Saka naman sildo sa lilo. Okay naman ang sildo, no? Okay. So, dito kami nili sa ano tawag ng after sing kuan higaton no? Ano di balabago pa? Balabago.
Yes, so medyo 7-7 ka gamay kay Kriston ka po. Ga-saving siya ko, sir. Ano sir? Ga-saving siya ko. Oo. Kay, ka. siyempre, kinanglan mo mangandam. Oo. Pero balancing mo nga pangasawon nga. Sino nga lansing pangasawon mo to? Si Rose J. Rose J. Taga Sambuanga, no? Oo. I see. Dito lang tayo, Kaya sa mga kamutan, medyo lapit-lapit na naman na video. Lapit naman. Okay. Ay, may pinakauna diri nga warehouse. Amo na yung unang warehouse. Ang diri nga sa Sa left nga side. sa left. Ato, magpaputi ka. Okay. Pero diri lang kami sa may chunky. Matabok lang mo? Diri lang ta, sir. Nga side? Diri lang sa may ano, yung may ano na ta. Poster. Diri lang Ay, ta kay top down na Sige. sa may top down. Dito ang tiyanggi man? sa. Okay. Matabok lang mo? Matabok lang may kay ma-fill up ako ano yun, akong form. I see. Ilang na. Ayan, so mga kamaton, nalin na kami din sa Salamat ila. sila. Shout out to what? Shout out. Thank you, thank you, thank you. Okay. Eh, dapat kita na. Wala mo, hindi na. Shout out na rin. Mabayad ani kami. Okay. Ikaw sir, shout out sir. Salamat na, dapat trabos sila yan. Okay, mga taga-kapes na. Oo, taga Sigma. Sigma kapes. Oo. Okay. Dapat kayo sa time. Okay. Dapat sticker. Okay. Doon ka mataon sa taon. Okay. Eh, dapat yan. Sige, sige, sir. Si sir nagkakuha, tapos yung bayad sa ako, no? Libre sa kay kulitan mo, galing yung pigado biyahe. Yes, thank you, thank you. Sir Galea, mga kamaton. Thank you, sir, Thank you, sir. Thank you. Dapat din sa inyo, mga kaplan, nandiyan sa obra. Sige. Mga maton ka mo sa obra. Yes, so, thank you, kamaton. Namun eh. Thank you, mga kamaton. Salamat ha, thank you, thank you. Yes, may yung hapon nga maton, no? Bago lang naog sa ako ng duwa ka maton, gini nga mga nag-onboard sa akon nga pasahero ko So, sir, thank you sa pagpa-vlog sa kay Maton Salamat sa inyo galing kadua. Thank you sa pagpa-vlog nyo sa akon kay sobra ka pisa ng duwa ka Maton. Maton gid ka mo sa trabaho ta ka Maton, wala tamad-tamad. Yes, so kanan wala ta tamad-tamad subong ba kalaslon pa si Zero ba shout out na lang sa imo nga misis to nga kalaslon ka na galing ka Maton. Yes, so salamat sa inyo, sobrang sipag no. Wala tayo tamad-tamad subong mga kamaton ni panahon kay pigadong tanan. Yes. Thank you, sir. Salamat sa inyo kita. Talagang maton ka mo sa trabaho. Yes, salamat mga kamaton. Thank you.